Oh, yung kasi titik niya, oh. Oh. Parang vlog daw. Guys, mahina yung ano natin guys. Kasi titik na basta mga Bisaya. Okay, sa mga Bisaya ba? Titik na. Pwede ka rin ma-after mo niya ba? Yes. Kamay nagtabo niya ba? Kamera lagi. Okay. Bilang. Okay. Okay. Ayan. Amay ko din. Hindi naman kayo. Suba ulo na siya ba? Hindi sumura to. Sumudaot naman rin eh. Ano naman pagkasumo. Sumura to. Sumudaot. Sabwa ba? Taarik. Natitik nila. Sige, natulog. Oh, natulog. Yan yung mga Bisaya. Bebe. Mga kabalyos. 15. Okay. 15 kabalyos. Goldie. Huwag may gasolina para pampainit ka. Eh, ay makinani, wala ni panuhutan ra ni. Ayun ulang ni sa tagis tan duway ni wala ni. Huh? Fresh na fresh. Ilaw. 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 Salila ka rin. Yati, panasyok mo. All the way. Mga guys, usa kayo mga istorya ni mga guys. Kung ano siya kusog ng mga kakrak makina. Dahil wala pa rin kakape. Pamahaw, no. Ano yung mga players na Player ni Mayor. players ni Mayor bitaw nga kuan, well nga drink iyo. Mas bilang. Tumas sudah tidak sedikit bilang. Anak